tawag talaga sa'yo, Sash. Sash Apo, na. Sash na. Hello po, nice to meet you. Na-manifest ko lang to. Hindi nga. Sabi ko, sana may interview din ako, no? Emotional ako, Miss Tony. Mabilis ako umiyak. Oo. Hindi, Kahit nagtatawanan tayo, iiyak ako eh. Iniisip ng tao, pag napapanood ka lang nila, kala nila yung maganda lang. Sexy lang. Sexy lang. Pero hindi nila alam, grabe yung pinagdaanan mo. Bata ka pa lang, survivor ka na. Opo, parang lahat naman tayo, kanya-kanyang pinagdadaanan lang. Nung bata ka, you didn't grow up na buo yung family. Yes. Diba? Kasi ang mami mo, Working siya sa Japan. So, hindi kami palagi magkasama. So, kasama ko ang lolo ko growing up. Akala ko nga sila yung nanay-tatay ko. kasi yung bata pa nabuntis nanay mo, di ba? 16. First, heartbreak ko yun, no, fetus ako. Hindi siya pinanindigan. So, binuhay niya siya lang mag-isa. Ang mami mo nagkaroon na ng love of her life, di ba? Naging stepfather mo. Opo. Which is talagang, mabait po. Siya nagpaaral sa akin nung di pa ako nag-work. As in, siya yung tumayong tatay sa akin. Yung daddy mo ba, na-meet mo ever? Yung totoong daddy? Opo. Na-meet ko siya, grateful ako na, may tatay ako. Ito pala yung pakiramdam na may totoong tatay. Parang yung may butas na feel yung hole. Ito pala. Yes, parang may closure lang din. Kahit walang sobrang usap, pero okay na nakita, okay na ako doon. Anong special memory mo sa nanay mo? Lagi, pag magkasama kami, alam ko na aalis siya. Lagi akong gigising na madaling araw kasi alam ko, aalis si mama noon. Punta na ibang bansa na. So parang every time na nagigising agad ako pag kumikilos siya. Tapos nung, yun nga, aalis na siya, tandaan ko na parang hinahabol ko yung sasakyan. Sobrang linaw yun, no? Yes, oo. Parang sa movie po, yung ganun nangyayari. Hinabol mo yung sasakyan? Oo, na parang ayoko umalis si mama, sahabulin ko yung sasakyan. Sipigilin ako ng lola at lolo ko. Grabe ang sakripisyo ng mga OFW. Yes, opo. Grabe yun yung para tiisin mo na makita mong umiiyak yung anak mo. Kasi kung iba yun, di ba? Ayoko na! Tigil na to! Hindi na ako aalis! Ngayon ko na-realize na mas grabe yung pain ng mom ko that time. Grabe yung pain. May pain ka, may pain siya. Imagine niyo yung pain ng naghihiwalay ang nanay at saka anak. Pero nagkaroon pa ng mas matinding pain kasi yung lola at lolo mo may pinatira sa bahay ninyo. Actually, po namin siya, malayong kamag-anak. Ang lola ko, sobrang bait. Inampon niya, pinag-aral, ganyan. Siya Ilang lalaki. taon yung lalaki? Parang 17 siya that time. Pero ako nung time na nun, 5 years old ako. Tapos, wala naman ako kaalam-alam sa mga bahay kasi bata pa. So, kumbaga, kung anong gusto niya pagawa, gagawin ko, ganyan. Nasaan ang lola at lolo mo? nung Doon time? din. Pero kasi, dahil nga, di ba, Matanda na? Tanda na sila. May room po ako that time kasi nag-work ang mama ko. So, medyo okay yung buhay ko po noon. May kanya-kanya kaming room lahat. Maraming beses kasi nagagawa eh. Nandun yung hawak. As in, Inappropriate na paghawak at yes, paghipo. paghipo. Sa private parts mo. Private parts ko. Tapos, yung ari niya, ano niya sa bibig ko. Pinaka hindi ko makakalimutan. May time na kasi connecting yung room namin, umakyat siya sa bubong namin. Tapos may bintana doon. Pinapasok niya yung bintana na yun. So ako, alam ko na pag madaling araw na pupunta siya sa kwarto ko, ako naman, ginawa ko na, pumunta naman ako sa cabinet ko. Tapos may puwang doon nakikita ko sa movie, na nakikita ko siya, na hinahanap niya na ako, ganyan, nalabas ka na. Tapos yun, nakita niya ako, dinala. Hindi naman sa palitan, pero dinala niya na ako sa kama. Tapos yung ginagawa niya na yung mga gusto niya gawin sa akin. Tapos siya, na parang pag sinabi mo ito, papatayin ko yung lola at lolo mo. Eh sila lang meron ako noon. Tapos may pinapakita sa mga kutsilyo, ganyan. So, lalo ko natatakot. Yung mama mo, hindi mo na makikita din, ganyan. So, yun yung mga mahirap alis sa memory na dinala ko yun nung teenager ako. Dala-dala mo yun. Opo. May trauma ka na, may takot ka pa, may pain ka pa, patong-patong yun. Oo. Imagine mo na-survive mo yun at 5 years old. Di ba lagi nilang sinasabi, your hero is your future self? Like, ikaw yung 25-year-old self mo, ikaw ang hero ng 5-year-old na yun, na you were going through that. Imagine mo nalampasan mo yun for 2 years. Opo. Tinago mo yun, 7 years old ka.
Nakwento mo sa mami mo yung pinagdaanan mo na yan? Late ko na nasabi sa kanila, nung buo na yung family ko. Parang doon ako nagkaroon ng lakas ng loob. Kasi may kakampi na ako. Growing up, wala akong masyadong friends. Awkward akong lumalaki. Hindi ako marunong makipagkaibigan sa mga tao. Yung ginawa niya sa'yo has changed you and affected you and your personality. Actually, yun po insecurity ko. Kasi ako parang, kailangan ko na extra effort. Lalo na sa industry na ganito, na pagkakamalian ka agad kapag, hindi mo agad nakausap o hindi mo man lang nangitian. Mahusgahan ka. Mahusgahan ka agad. Trust issue. Opo. Kasi yun ang unang na-break sa'yo. Trust. Pero once na nag-trust po kasi ako, parang lahat buong buhay ko na. Pero kasi maraming beses na ako nabebetray. Na kahit walang ginagawa pa sa akin yung tao, mapag-iisipan ko na agad na parang sasaktan ako nito, iiwan ako nito. Pero gusto ko pa rin kasi yung feeling na minamahal ka. Parang lagi akong try ng try. Parang hanggat kaya pa, i-try natin. Mabilis akong masaktan, pero ako rin yung tao na lagi pa nagpupush na baka kaya ko pa. Kasi wala, mahal kita eh. Kasi di ba walang father figure growing up? Actually, dati, ganun yung mga ka-relationship ko, mas ahead sa akin palagi. Meron kang relationship na pinasok na tinago ka? Opo. Ano yun, mas matanda sa'yo? Mas matanda sa akin yun. Ilang Ng years ang mga gap 10 niyo? years. O ba't ka tinago? Kasi meron nga daw siyang malaking business na pwedeng maka-effect daw kapag nilabas ako. So paano kayo nagde-date? Lahat sa bahay lang po, ng 4 years. Ang 4 years na yun, never ko naranasan magsine. Nakasama siya. Hindi nga. Promise. Parang naging kabit ako, pero hindi naman. Parang ganun yung ano. Ginawa sa'yo kabit. Diba? Parang ganun po. Doon ako nauntog. After 4 years, doon nauntog. Buti na untog ka. Sabi ko, parang hindi ko sabi, hindi, pagmamalakit na kita, malapit na, ganyan. Ay, hindi na, ayoko na. Kahit naghahabol pa rin siya noon that time, kahit nasabi ko, ayoko na. Tapos doon naliligaw naman yung ex ko na rin ngayon. Doon ko naramdaman na, ito pa rin tunay na relationship. Kung ano hindi ko naranasan dito sa isa ko, yun naranasan ko lahat sa kanya. Overwhelmed talaga yung nangyari noon. Tapos, ano naman ang nangyari? Hindi rin nag-work. Hindi rin nag-work. Kasi, Mas pinili niya yung career niya naman. Yung una, hindi ko talaga maintindihan. Pero nung nakikita ko naman na nag-grow siya, okay na rin nangyari. lalo na kapag bata pa, Opo. tas marami pang pangarap sa Opo. industriya, masasacrifice talaga yung love life. Marami kang matututunan sa mga failed relationships. Totoo po yan, oo. Yung sa una, di ba, nalaman mo na yung value mo, Yes, yung worth mo. yung worth mo. Yung pangalawa, anong natutunan mo sa relationship? Actually, pagdating naman sa relationship namin is yung tungkol sa mga mali. Ganyan. Pinag-uusapan namin palagi. Ako kasi yung taon, ayokong pag-usapan, ganyan. Ayoko na, gusto ko, okay na tayo, mag-sorry ka na, ganyan. Siya kasi na parang, hindi, kailangan natin pag-usapan lahat. Which is Alam mo, babae ganun. Na para wag na lang magulo, sige na, tahimik na lang. Tapos may mga lalaki na, hindi, pag-usapan na agad. At parang as a woman, ito-tolerate mo lang kung anong lahat ng makikita mong ugali ng lalaki. hanggang sa maipon na. Kaya ganunin ka lang, sasabog ka naman. Tapos yung lalaki, hoy, saan galing yan? Oo, na parang, Hindi nila alam, sobra na yung pagkikimkim. which is ako naman ngayon, sa relationship ko, open talaga. As in lahat, may maliit na ano lang, sabihin ko agad sa'yo, at least naayos naman agad natin. So yun natutunan ko naman sa kanya. May nakapagsabi na ba sa'yo na sobrang strong mo as a person? Opo, marami po. Pero sa sarili ko na parang, dahil sobrang emotional ko nga, iyak. Sabi ko, ba't lagi na ako umiiyak? Pero alam mo kasi, pag pain after pain after pain equals strength, you become more powerful as a person sa lahat ng mga pain and struggles na pinagdadaanan mo. Pero lagi kong sinasabi pa rin na parang, sige, buhusan niyo ako lahat ng problema. Saktan niyo ako, siraan niyo ako, ganyan. Pero lagi nanatili pa na pag mabait ka, mabuti kang tao, nandun pa rin yun. Hindi naman mawawala yun pag pure-hearted ka. Sinasaktan lang tayo ng mundo. Kaya nagkakaroon tayo ng iba-ibang fasad. Yes, ng wall. Ng wall, ng mask na kailangan kong i-wear to para hindi nyo na ako saktan. May kinukonceal lang na pain yung mga taong akala mo sobrang, Madali kasi mag-judge ng tao, pero mahirap halungkatin kung ano bang reason ba't ganun siya. Ang daling-daling manghusga. Ano yung pinaka hinuhusga sa'yo ng tao ngayon? Ngayon, kabit. Kabit ako. Kasi meron akong ka-relationship ngayon. Parang yung ex na girlfriend niya, nag-post about sa amin, ganyan, nakabit daw ako, blah blah, which is not true. Tapos, hindi ako sumagot kasi eh. Pag sumagot ako, lalong lalala eh. Tapos, hindi ko alam na sa hindi ko pagsagot na yun na yung tumatak sa mga tao na kabit ako. In time, magfe-fade yung lies.
yung truth ang maiiwan. Ang sabi ko, hindi ako pwede mag-give up. Malaking pangarap ko. Hindi ako pwedeng lamunin ito. Tapos after nun, sabi ko, swerte ko pa rin eh. Kasi yung mga tao nasa paligid ko, para i-comfort ako, para sabihin na okay lang yan, malalagpasan mo din yan. Which is nalagpasan ko nga. Pero na-diagnose ka ng depression. Opo. I mean, nakatatlong psychiatrist ako noon. Paano ka nagpa-psychiatrist? Ano na yung nararamdaman mo at saka ano nangyari? Hindi ko na maintindihan yung sarili ko kasi hindi na ako makahinga. Yung kamay ko nanginginig na, naninigas na. Tapos nung sinabi ni mama na kailangan mo na magpa-consult, ganyan, pumayag naman agad ako kasi feeling ko yun nga ang kailangan ko po. Kasi willing ako matulungan yung sarili ko eh. Kasi kapag hindi ko natulungan yung sarili ko, paano ko tutulungan yung ibang tao? Halos 2 to 3 months din akong naggagamot Anong po. diagnose sa'yo? Borderline ng personality disorder. May depression? Depression. Namatayan pa ako. So parang, Ang lola? Lola ko. Mahal na mahal ko. Kumbaga hanggang ngayon kulang ako. Dahil sa lola ko. Pero kasi yung time na yun, nung kailangan ako ng lola ko, wala ako sa tabi niya. Nagpunta ako sa lola ko. Wala na. Wala na. Parang nire-revive, ganyan. Ganun na po yung nakita ko. Tapos yung nagbabantay yung pinsan ko. Sabi niya, alam mo ba kung ano yung sinabi? Wala yung sinabi ng lola mo. Kung ano? Sabi niya, Sash na. Tapos patay na. Kaya hindi maalis yung regrets sa akin. Na parang sana ako yun nandun. Sana nakita ako ng lola ko. Parang feeling ko kulang yung nabigay ko sa lola ko kung ano man yung natatamasa ko ngayon. Bakit dumating ka sa point na uminom ka ng shampoo? Oh my God. Kailan yan? Yun din po yung sa 4 years ko rin yun. Parang yung nakita ko na may iba siya. Ganyan. Shucks. Pero nagstay pa rin ako. Grabe naman talaga kasi ako mag-love ng tao. Kung ginagawa ko mundo, which is wrong naman. Anong lasa ng shampoo? Mapait. Kinalahati ko pa. Malaki. Nakalahati mo? Nakalahati ko. Nahimatay ako noon. So, yung pagkaano ko, si mama daw ang bumuhat sa akin, papunta na sa sasakyan, tapos nag-drive si mama, puntang hospital, emergency, ganyan. May tunurok lang po sa akin, tapos nasuka ko lahat ng mga toxins sa katawan ko. So yun na, after noon, sabi ko, nangako kay Lord na hindi ko na uulitin yun. Kasi, Second life mo na yun. Opo, kasi tanga ko eh. Tsaka kawawa naman yung mga taong maiwanan ko. Yun yung start na parang kailangan ko talaga lumaban. Laban talaga ako. Kumbaga kung ilang demonyo man ang bubulong sa akin, kailangan ko labanan. Nalabanan Mas malakas mo talaga siya. Alam mo kung bakit sumisigaw yung demonyo? Kasi malayo siya sa'yo. So, kailangan niyang sumigaw. Kaya yung insecurity, sumisigaw yun from afar. Kasi kailangan niyang makaget to you eh. Tapos marirealize mo, bakit yung boses ni God, it's the still small voice na bumubulong. Alam mo kung bakit siya bumubulong? Kasi katabi mo lang siya. For you to know that it is God speaking to you, you will know it when it's a voice that gives you comfort. When it's a voice that gives you assurance. When it's a voice that when it talks, it gives you peace. But when it's a voice that teaches you to be destructive, destroy something, hurt someone, hindi niya boses yun. Kasi yung still small voice na yun, it's always going to lead you to the right path. Yes. Diba? Yung time po na yun, na parang, kaya para malabanan ko siya, kailangan ko magpaka-busy. Inaalam ko na bang purpose ko. Kasi nandun na po ako sa parang anong purpose ko, anong magginagawa ko? Habang buhay na lang ba akong ganito? Kumbaga, floating na po ako, hindi ko na po alam ang gagawin ko. Oh my gosh, yun yung kanta ng What Was I Made For? Yes. Billie Oo. Eilish! Oo. Emote song, What Was I Made Yes, For? dahil nga pandemic, tuwang-tuwa talaga ako kapag nakakatulong ako that time. Nagkaroon ako ng charity na Sash Loves. Sabi ko, ito yung purpose ko. Every time nakakatulong ako, parang nagiging plus points yung, ang saya, ang sarap, Ang gano'n. saya, no? Parang yung naging purpose ko na kada may nanghingi or something na ganyan, na charity, kailangan nyo ng mga school, kasi malapit nga ako sa mga bata, ganyan. Tablet, mga ganyan po. Tapos sabi ko, ito yung purpose ko. Masarap tumulong, tulong ako. Hanggang sa unti-unti, medyo nakikita ko na kung ano mga dapat kong gawin, unti-unting nag-heal siya. Kasi medyo nalalaman ko na kung anong gusto ko in life. Magpasaya ka ng isang tao, sasaya ka. Yes, so, Ganun daw yun. giver. Gusto kong lagi magbigay ng, kahit sa relationship, giver po ako. You're a giver. Oo. Pero the more you give, di ba? The more you will receive. Yes. Kung anong binigay mo, yun ang babalik sa'yo. Ngayon, 25 years old ka na. So, 20 years ago, if you were to talk to that 5-year-old little girl, anong sasabihin mo sa kanya? Everything will be okay. Sobrang strong. Okay din.
Kasi wala nagsabi sa akin nun. Magiging kasi wala namang nakakaalam ng story ko that time. Pero kung ako man yun, ang sarap-sarap yakapin ng 5-year-old na Sash. Sobrang fragile. Sobrang pure. Innocent. But parang kapag forgiveness, hindi pa nag-sorry yung tao na yun sa akin. Pero patawad ko na eh. Panalo na ako dun. Patawad ko na siya. Kasi feeling ko kapag hindi ko siya napatawad, parang hindi ko napapatawad yung sarili ko. Kaya kahit hindi ka mag-sorry, papatawarin kita. Kasi dun na ako panalo. Okay na ako dun. Pag sinabi sa'yo ng lalaki na itatago kita para sa future natin, run! Red flag. Tumakbo na kayo. Ngayon pa lang, block, double delete. Sa kapatid ko, nako, mais-ayos ka. Oh, Kasi yan. mapag-ibig din. Kami ni Alex, diyan kami naging close. Kasi pareho pala kaming tanga at one point in our life. Nagkauntugan na lang kami sa connecting room. Ha, umiyak ka rin? Sabi ko, sabi ko, bakit? Alam mo saan siya nahanap? Sa ilalim ng kama. Sabi ko, uy, ano nangyari sa'yo? Sobrang di ko na kaya. Sobrang sakit. Eh, ako rin naman may pinagdadaanan. Ano yan? Sobrang sakit din nung akin. Oh, it's a time pala kaming nagkakasakitan doon.